Fan Travels, importante, youtubers, lo máximo, Perú. Porque es muy mga ka-travelers, no, magandang araw sa inyong lahat. Mga ka-travelers, kung hindi ako makapag-upload ng mga videos or mga gawa namin dito sa barko or sa Japan, sorry mga ka-travelers, kasi busy kami ngayon, busy sa trabaho, minsan pagod rin. Pero gumawa ako ng mga music, yung mga Christian songs. Yun lang muna mga ka-travelers, no, yung mga Christian songs. Kung may time kayo sa YouTube, yung sa playlist, yung mga Christian, yung mga gospel. Kasi dati mga ka-travelers, meron ako mga old tapes, mga old U-tapes, tapos ginawa ko ng digital, i-remaster ko yung mga Christian na gospel, Tagalog, English. Yun ang ginawa ko dati 2006 hanggang ngayon. Marami akong files mga ka-travelers. So lahat maraming salamat sa inyong support sa channel ko. Maraming salamat. Sorry mga ka-travelers, na hindi ako makapag-upload kasi busy sa trabaho. Tapos winter ngayon, yung degree ngayon mga ka-travelers, yung mga 1 degree. So sorry mga ka-travelers kung music lang tayo mga ka-travelers, no? Gospel music, kasi kinakailangan talaga sa atin kahit saan man tayo pumaroon. God first before everything. Uunahin natin yung Panginoon sa buhay natin kahit saan man tayo pumaroon. Mga OFW o kahit sino man sa Pilipinas, ingatan nyo ang sarili nyo. At sa mga OFW, alagaan yung sarili ninyo, lalo na sa mga pamilya at sa mga anak ninyo. God bless. Travelers, wala ko katkaton sa taas mga ka-travelers. Diya kita mo showdown ani kay taas kay ni ba? Diya na punta magkita-kita sa taas mga ka-travelers. Atong sukdo na to, atong tanaw na to, ang atong tikang dire mga ka-travelers, muli ang kanyang materialis na plak o atong sundon mga ka-travelers.
travelers mo na ang engine department ha. Green ko daw, green din. Orange, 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 orange,